Tubong Davao City ang mama ko. Nung dalaga pa siya, ay maraming naniligaw sa mama ko. Peribahasa may lahing Kastila, kaya tisayin yung mama ko. Pero malas ko at hindi ko minana ang ganda ng mama ko. Noong college days nila, hindi talaga maiiwasang magbilangan ng mga boyfriend. Kasama ang mga barkada ni mama. Pare-pareho kasi silang mga sosyalen. Kumbaga, laki sa layaw. Isang real estate agent ang lolo ko sa Davao. Pag may nabibentang bahay at lupa, ay malaki ang kita nito. Dahil nag-iisang anak lang ang mama ko, lahat ng gusto niya ay sinusunod. Gabi-gabi ay may umaakit na manliligaw ang mama ko. Uso pa noon ang harana. Halos lahat ng kabinataan sa kanilang lugar ay nakaakyat ng ligaw kay mama. Kabilang si Pepeng na pinaghihinala ang aswang. Kasi sabi ng mga kapitbahay ni mama, especially yung mga lalaking nakakasabay sa pag-akyat ng ligaw sa mama ko. Tuwing kinakausap ito ni mama, ay hindi raw ito makatingin ng tuwid sa mga mata ng mama ko. Pag binibigyan naman ng lolo ko ng maiinom, ay magalang nitong tinatanggihan na ipinagpasalamat ni lolo. Dahil kung totoong aswang nga ito, ay wala itong balak na hawaan ng mama ko. Dahil sa maraming mga manliligaw ang mama ko, hindi talaga maiiwasan na may mainggit kay mama. Tulad na lamang ni Milagring na pinaghihinalaan rin isang aswang. Malaki daw ang gusto ni Milagring kay Pepeng. Mula nang manligaw si Pepeng, ay doon na nakaranas ng mga kababalagan sina mama at lolo. Kung napapansin niyo, si mama lang at si lolo ko ang nababanggit sa kwento. Wala na kasi akong lola, patay na noong 9 years old pa lang si mama. So balik tayo sa kwento. Pagkaalis daw ni Pepeng sa bahay ni na mama, ay parang may tao na naglalakad sa bubong ng bahay. Up and down kasi yung bahay ni mama. Tapos yung kwarto ng mama ko, nasa second floor. Ang sa lolo ko naman, sa first floor. Patulog na noon si mama, nang biglang may bumukas sa bintana. Tapos nakita niya na parang may babaeng nakalambitin sa kanyang bintana. Kitang-kita niya kasi medyo maliwanag ang streetlight sa labas ng bahay ni mama. Nakita niya sa shadow na may babaeng nakalambitin sa kanyang kwarto. At nang tingnan naman niya, parang wala naman. Pero nakita niya si Pepeng na nagsisisigaw. May itinataboy na parang hayop. Hindi niya makita kasi madilim na sa bahaging tinakbuhan ng tao ba yun o hayop. Tumingala si Pepeng sa kanya. Good evening, Connie. Isarado mo ang bintana na mabuti. Baka pasukin ka. Sabi ni Pepeng. Medyo nagtaka si mama dahil 10 oras na ng gabi. Pero nasa labas pa rin si Pepeng. Noong sumunod na gabi, ay tinanong ni mama kung bakit 10 oras na ng gabi ay nasa labas pa rin siya. Umilap ang mga mata ni Pepeng. Kinuha ko lang kasi yung alaga kong kambing sa kakahuyan. Nakita ko na bumukas yung bintana mo at may nakita akong tao na nakalambitin sa bintana mo kaya sinaway ko. Next time, isarado mong mabuti ang lahat ng mga bintana at pintuan nyo. Pagkatapos, huwag ka magpatay ng ilaw para madaling mong makita ang tao na nasa labas. Paalala ni Pepeng sa mama ko. Pagka-uwi ni Pepeng, ay agad sinirado ni mama ang lahat ng mga pintuan, lalo't mag-isa lang siya sa bahay. Nasa out of town kasi ang lolo ko at next week pa uuwi. Nang isasarado na daw ni mama ang pintuan sa kusina, ay biglang may matutulis na kuko na humablot sa kamay ng mama ko. Pilit hinihila si mama palabas at namukhaan niya ang babae.
Kahit puro lang isang itsura nito, nakilala pa rin niya ito. At walang iba kundi si Milagring. Pinagkakalmot si Mama. Nangakmang kakagatin na daw ng aswang si Mama, ay biglang may sumigaw na lalaki at nabusesan niya ito. Boses ni Pipeng. Milagring! Bitawan mo siya. Papanagutan ko yung dinadala mo. Basta ipangako mo, hindi mo nagagambalain pa si Connie. Takot na takot ang mama ko noon. Nakiusap pa siya sa mga kaibigan niya. Samahan siya sa kanyang bahay. Dahil nag-iisa lang siya. Wala na kasing mga kamag-anak ang mama ko. Lumipas ang isang linggo, dumating na si Lolo. Simula nun, hindi na ginambala ng aswang si Mama. Nabalitaan na lang niya na nagtanan daw sina Milagring at Pepeng at nagpakalayo-layo. Mula nun, wala na rin daw nawawalang mga hayop gabi-gabi. Napatunayan ni Mama na parehong aswang sina Milagring at Pepeng. Nakita niya rin kasi na nagbago ang itsura ni Pepeng. Handa siyang ipagtanggol laban kay Milagring. Pero inilihim na lang ni Mama dahil mabait naman si Pepeng. At kung hindi dahil sa kanya, baka napatay na siya ni Milagring.